Tamang kaalaman tungo sa malayang kaisipan. Ako po si Ferdy Isleta. Ang kultura ay susi sa kadakilaan. Ako po si Annie Luis. Isang oras ng ang kailangan. Ako po si Renena Peñas at ito ang Padayon Presents the NCCA Hour. Sulong na! Padayon, the NCCA Hour. Sulong na! Naalala ko itong somewhere here, yung office niya sa taas. At may estudyanteng araw-araw tumutugtog ng Beethoven. Siyempre, naririnig niya sa taas. So, hindi niya matiis na may maling nota, day in, day out. Finally, hindi siya nakatiis, pumunta siya sa baba. No? Sabi niya, tabi ka dyan, ganito yan. Tapos, akit ulit siya. Yung bata sino ba yung matandang yun? Basta na lang sumingit. Musika. Isang universal na wika na di kinakailangan ng salita. Saang bayan ka man nagmula, ano man ang iyong wika at katayuan sa buhay, ang himig ng musika ay para sa lahat. Anumang panahon at mananatiling walang hanggan. Ang hiwaga ng musika ay may kapangyarihang mapagbuklod ang mga tao, mapag-isa ang mga damdamin, at may kakanyahang magbigay inspirasyon para sa mga bagong kaisipan. Dosa bentukon. Ito ang henyo ng musikang inalay ng isang dakilang pambansang alagad ng sining. Ito ang inspirasyon at himig ng musika ni Dr. Jose Maceda. Iskolar, pianista, entomusikologo,
kompositor, maestro, at mananaliksik. Si Dr. Jose Maceda ay isang henyong nagpakabihasa sa iba't ibang larangan at pinagsama-sama ang kanyang mga kakayahan tungo sa makabuluhan, malalim at malawak na eksplorasyon ng kanyang musika. At yung musika niya talagang mahirap. Magbibit ka ng 3 in 7 beats. Paano mo magagawa yon? Para bang yung musika ng Europa, nagawa niyang katutubo, in-indigenize niya. Dahil ginamitan niya ng mga konsepto na nakuha niya sa musika ng Pilipinas, lalo na sa mga katutubo ng Cordillera at Mindanao. Ipinanganak si Dr. Montserrat Maceda sa Maynila noong ika-31 ng Enero, taong 1917 sa mag-asawang Huwes, Casto Maceda at Concepcion Montserrat. Lumaki si Jose sa Laguna kung saan una siyang natuto magpiano sa edad na 7 taon. Ang kanyang unang maestro na si Mercedes Rivera ay ang nagdala sa kanya sa Maynila at ipinagkatiwala sa pangangalaga ni Binibining Victorina Lobregat. Sa Academy of Music sa Manila ay kinakitaan na siya ng kakaibang galing sa pagtugtog ng piano. Sa murang edad, nakamit niya ang ikalawang gantimpala sa isang patimpalak ng Asociación Musical de Filipinas. Nang siya'y magtapos na may pinakamataas na marka taong 1936 sa Academy of Music, naitampok si Jose Maceda sa maraming programa pang radyo at nagkaroon ng solong konsyerto handog ng Manila Symphony Society. Ipinadala siya sa Paris upang kumuha ng karagdagang pag-aaral sa piano sa École Normale de Musique de Paris. Dito natapos niya ang 3 degree sa loob ng 3.5 taon. Ang Diplôme d'Enseignement, Diplôme d'Exécution at ang pinaka-inaasam na degree sa musika, ang Diplôme de Virtuosité, isang pagkilala sa una at natatanging Filipino na nagkamit ng prestihiyosong titulo. Hindi lingid sa aking kaalaman, siguro ay isa sa pinakaunang batikang pianista sa Pilipinas, particularly ng French style of piano playing. Siya lang yung unang-unang nag-introduce niyan dito. Alam ko na siya naging pianista at saka batikan, spesyalista ni Claude Debussy na kung tawagin impressionist style of European composition. Bumalik si Jose Maceda taong 1941 sa Pilipinas. Dala-dala ang estilong Pranses sa pagtugtog ng piano. Sa kanyang mga konsyerto, dagling nagambala ang kanyang karera nang sumiklab ang ika-2 digmaang pandaigdig. Dahil sa okupasyon ng mga Hapon, tinanggihan ni Jose Maceda ang pagtuturo sa Maynila. Bagkus, siya ay nagturo ng piano ng pribado sa Laguna upang tumungo sa pagsanghan. Santa Cruz, Calauan at San Pablo. Matapos ang giyera, nag-aral si Jose Maceda sa San Francisco 1946 hanggang 1949 sa ilalim ni E. Robert Schmitz. Dito nakilala niya ang kanyang mapapangasawa, si Madeleine Clifford, isang kilalang French-Canadian na pianista sa konsyerto na siyang magiging ina ng kanilang 4 na Maria, sina Marion, Madeleine, Kate at Eileen. Hindi tumigil sa pagdadalubhasa si Jose Maceda. Siya'y huling nakitang magtanghal bilang pianista taong 1957 at mula noon ay piniling ituon ang kanyang enerhiya sa pananaliksik. Noong nag-aral si Maceda ng ethnomusicology ay nag-uumpisa pa lang yan at that time. Naintindihan niya yung tinatawag na vocables o broad pitch of sounds, yung broad pitches, no? Yung cluster of sounds. Meron siyang mga konsepto na ang tunog ay texture. Naintindihan niya yung mga klase ng tunog na hindi magagawa ng piano, na hindi magagawa ng violin, na mga tunog na maririnig mo lamang sa kalikasan. Kaya siya ang unang-unang ethnomusicologist dito sa Pilipinas. Expert in Indian music, expert in this. Siya, kabuuan, hanggang Brazil, pinag-aaralan niya yung musika doon. He knew
yung musika ng Pilipinas, yung 87 language groups na yun, alam niya yun. And then, of course, in Asia, alam niya yung mga musika ng Korea, ng Japan, ng anong ganyan. He was really the full epitome of ethnomusicology. At nakita niya na mayroong sariling skala, yung scales, no? Ang ating musika, mayroong sariling tuning system, ang musika ng katutubo. Nakapaglabas nga siya ng isang libro na Gongs and Bamboo Music of the Philippines. Gusto niya na yung mga estudyante dito, matuto rin ng mga musika natin sa Pilipinas at sa Asia. Nag-recruit siya ng mga guro. Kinukuha sila dahil sila ay practitioner. So for example, mayroong isang bagong salta mula sa Maguindanao na mag-aaral siya ng education dito sa Manila. Ni-recruit niya na magturo ng kulintang dito. Nag-recruit siya ng mga Chinoy sa Chinatown para magturo ng Chinese music. Nakahanap siya ng isang matanda doon na sikat pala yun sa Nanquan sa China. Kumuha siya ng isang taga-Kalinga na laborer somewhere here in Manila, pero kinuha niya kasi marunong mag-Kalinga music at pinaturo niya rito. Taong 1958, isa sa pinakamahahalagang taon para kay Dr. Jose Maceda habang siya ay nag-aaral sa estudyo ng musikong Kret. Nabuksan ang isang panibagong mundo para kay Jose Maceda. Ngayon, dahil sa pinasok niya ang tunog ng kalikasan sa pamamagitan ng gongs and bamboos, lalong nagkaroon ng kahulugan para sa mga tao. Hindi naging mechanical lang yung music, kundi nagkaroon ng diwa ng kalooban, nagkaroon ng kaluluwa. Dito, nakilala niya sina Buhay, Stockhausen at Senakis na namahagi ng mga ideyang avant-garde, mga progresibo at eksperimental na mga konsepto sa musika. Dahil dito, napukaw ang interes ni Jose Maceda na i-eksplora ang komposisyonal na potensyal ng tradisyonal na musika. Kumuwala siya sa klasikal na Europeyong konstruksyon ng musika habang unti-unting binabago ang Filipinong musikal na kaisipan at ekspresyon. Nagtatag siya ng programa na pag-aralan ang iba't ibang uri ng musika dito sa Pilipinas. Ang tawag niya ron ay Ethnomusicological Survey of the Philippines. Tinuruan niya yung mga estudyante kung paano mag-research. Iba-ibang klase ng tunog na naririnig mo. You know, hindi pangkaraniwan, hindi yung the typical orchestral music. The sound of native instruments, ayan. And pati yung time sense. You don't have a sense of pattern time, yung one, tan, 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 hindi. Parang nandyan lang yung matunog. Yung Cassettes 100, yun naman ay komentary niya sa teknolohiya. Here, he used technology to highlight his notion of populations, to redefine the intent of that gadget, to make it a tool, an instrument, each of the gadgets to be a living body so that they all come together. Kaya siguro, nung ginawa niya yung ugnayan, yun ang pinakasukdulan sa community music. Sapagkat halos buong bayan ang kanyang gustong isama sa paggagawa ng musikang yon. So, ang kanyang medium doon ay, again, technology, radio stations. Na lahat ng 35 radio stations ay yun lang ang in-air. Parang bumubuo ka rin ng musika because ang layers niyan ay nasa 20 layers. So, each layer was broadcast by one radio station. So, bawat community, at least ay dapat may 20 transistor radios and more, kung pwede, para mabuo yung music. when Udlut Udlut came about a year after Ugnayan, he was thinking of actual people doing it. Meron siyang ginamit na drone. Drone, yung isang tuloy-tuloy na tunog yan, o kaya isang klase ng tunog na paputol-putol lang tunog, pero tuloy-tuloy lang yan. Tinatag na ostinato, drone yan. At the same time, sinasabayan ng chant. Here is a great shift. Udlut Udlut had to be very simple. So he devised a score that was easy to read, para siyang ticket ng bus, and it was meant for 800 or thousands of people.
Fantastic work. Aroding means Joe's harp. Aroding is one of the terms used for kubing. But 40 kubing o 40 aroding ang gagamitin sa piyesang yon. So itong aroding na kami yung katrabaho niya is for 40 Joe's harps. 40 Joe harp. Can you imagine? At saka 5 singer yata. So parang our mind was blown away. No way, 40 Joe's harp. Ano ang tunog nito? Yun ang sinubukan niyang talikuran, yung musika na espesyalista lamang. Pinakita niya sa kanyang musika na lahat ng tao ay pwedeng sumali sa paglikha ng musika. Bukod sa mga komposisyon, marami ring nailathalang akda si Dr. Jose Maceda. Dahil sa pagpapaunlad sa tunay na Filipinong damdamin at sining sa musika, natamo niya ang napakarami at mahahalagang parangal, pagkilala at gawad. Tapos nakikita ko siya, sabi ko, sino ba yung mayroon ditong isang professor ba yan? O ano, naka-barong, naka-pantalon na kung anong ordinaryong pantalon, tapos naka-bakya. Kung makikita, lalakad dyan, yan sa opisina dyan. So, sabi ni Eileen, daddy ko yan. Quirky siya na, na employer, na boss. Meron siyang mga piyesa na ipaperform sa Japan, kailangan ipukpok sa bato yung tungatong, no? Aba, gusto niya ibiyahe rin yung bato, kukuha pa rito. Sir, may bato naman sa Japan. Hindi, para sigurado. Yung alam mong kine-question ka niya, pero concerned siya sa'yo. So, nung nagbasa ako ng paper about critique tungkol sa kanyang manual, umuttend siya. At akala ko magagalit, hindi naman siya nagalit. At sabi niya, naintindihan ko. Sinasabi mo, research yung mga tao, pero wala naman lupa na yung mga taong nire-research nila. Yun ang isa sa mga sinasabi ko, sir. That's what I miss about him. He listens. At ang kanyang mga ginagawa ay naging inspirasyon sa maraming gumagalaw sa loob at labas ng akademya. Huwag ka, pagpunta niya sa abroad, ay naku, makita mo pag sinabing Jose Maceda. Pag nagpe-perform siya, talagang dinudumog siya ng mga tao. Sa US, nagkaroon din siya ng maraming performance. Yung udlot-udlot, pinerform sa sa US. Ang tingin sa kanya, parang dinodyos na nga siya sapagkat siya pinakapangunahing guro ng musika ng Southeast Asia. Panaginip siya sa akin. He showed, and this is always the mystery, he keeps showing me a white box. Nandun lang sa kahon niya. Bumabalik siya, hindi ko alam. Tanong ako ng tagal. Meron ba yung white box na parang ano? Wala naman sila makita. Taong 1997, iginawad sa kanya ang pinakamataas na pagkilala sa Filipinong artista ng bansa, ang gawad sa Pambansang Alagad ng Sining sa musika. Dahil sa kanya, ay namulat ang isip natin sa ating pagiging Asyano. Sa musika at least, siya yung unang-unang nagpakilala sa atin nung Asianness natin bilang Pilipino. Sabi niya, mayroong isang kaisipan sa musika ng Southeast Asia na nakapagkakaisa ang mga tao sapagkat mayroong strong sense of community at lumalabas siya sa musika. Napapansin niya mapapalaganap ang kamalayang ganito sa pamamagitan ng iba-ibang estilo na lumalabas na inspirado ng katutubo. In a nutshell, parang binulabog niya yung ating mga pananaw para maintindihan natin ang sariling atin. Bukod sa kanyang mga obra maestra, ang legasiya ng musika ni Dr. Jose Maceda ay matatagpuan sa kanyang pagtataguyod sa pangkulturang pagkakakilanlan ng bansa sa larangan ng musika. Very clear na legacy niya ay yung tinatawag naming Maceda Collection. No? UNESCO recognized it as part of the memory of the world. Let me say that again, memory of the world. Ibig sabihin, huwag niyong kakalimutan ito. Bahagi ito sa dapat i-treasure ng humanidad. Filipinos should learn more about our national artists because of the things that they have accomplished. Mga national artists kasi parang mga vanguards ng kultura, naghahanap ng mga bagong landas at naghahanap kung ano nga tayong mga tao bilang mga Pilipino. Ang dami-dami niyang naging disipulo. Napaganda ng mga iniwan niyang alaala at kaisipan na nakatulong sa paglawak ng konsepto ng musika. Nabigyan niya ng puwang ang avant-garde o yung tinatawag na new music sa Pilipinas.
Ang ambag niya actually ay kung paano ilagay sa konteksto ng kabuhayan, ng ating pang-araw-araw na buhay, yung kultura, yung ating pagiging tayo, yung ating kalinangan, yung ating identity. Yun yung ambag niya. At nagagawa niya yun sa pamamagitan ng musika niya. Minamahal na ama at asawa, respetadong propesor, tunay na scholar, dalubhasang mananaliksik, hinahangaang pianista, impluwensyal na kompositor, tagapangalaga ng kayamanang pangmusika ng Filipino, si Dr. Jose Maceda. At ang kanyang pamanang musika ay patuloy na mananatiling buhay at maririnig magpakailanman. Jose Montserrat Maceda, Pambansang Alagad ng Sining sa musika, Sagisag Kultura ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, lahing matapang, lahing matalino, nalakbay ko ng mundo. Walang unos o bagyo sa aki gugupo, lahi ng matatag. Ako ay Filipino. Ako ay Filipino. Ako'y makadiyos. Ako ay Filipino. Ako'y makatao, saan man makarating, sino mang makapiling. Aangat ang galing Habang buhay, Filipino. Ikot sandaang mga isla, magkakahiwalay ngunit nagkakaisa. Tahanan ng aming lahi, mga pook na aming ninimiti. puno ng kasaysayan, puno ng hiwaga. Sa mga lugar na ito nakatanim ang ugat ng pagka-Pilipino. Ako ay Pilipino. Ako'y makadiyos. Ako ay Pilipino. Ako'y makatao, saan man makarating, sino mang makapiling. Aangat ang galing habang buhay, Pilipino. Kami ang lahing kayumanggi mula sa bughaw na langit at dagat. Mula sa pulang alimoy dugo, hinalo sa dilaw na araw at bituin. Yan ang kulay ng katatagan, yan ang kulay ng kahitingan, uungkapang na sumisigaw. Yan ang Pilipino. In a world and time when so much is changing, there is still so much of our culture that has to be documented and kept alive. Who are the bearers of these precious living cultures? How do they pass on a knowledge transmitted through the ages? What they represent has survived colonization, conflict, marginalization, and yet they persist. Sila ang sisidlan, the living vessels that store Dayaw, our knowledge, our pride. Our series on the culture bearers, our Gawad Manlilikha ng Bayan awardees or Gamaba continues. This time, we look at those masters who are still with us, whose continuing work we must acknowledge, learn more about, and preserve.
Northern Luzon is a home of 3 Gamaba winners we feature in this episode. The first is a Kalinga teacher. The second is a maker of hats from Abra. The third, a weaver from Ilocos Norte. What can we learn from them as we begin to admire the complexity and the richness of their work? A weaver from Pinili, Ilocos Norte, and perhaps the oldest of the Gamaba winners, at the time when she was honored, Magdalena Gamayo's frail frame and quiet demeanor belies the strength of her weaves and the impact of her work on her community. Magdalena Gamayo, well, when she was given the award in 2012, she was already 88 years old. But I think as early as 16, she already learned the art of weaving. The abel, the Ilocano abel. Abel is the kind of term for hobby, no? And she has a very, very vast repertoire of abel weaving, especially the binakol pattern. She knows many, many other patterns. Some of them are very difficult to make. Magdalena Gamayo, in spite of her age, can continue doing all those very important designs. Gamayo specializes in the weaving of the hardy cotton fabric called abel by the Ilocano. The binakol pattern, a complex abstraction said to represent the whirlwind, is one of her specialties. Many variations of the binakol exist, and she still retains the complex mathematics of its construction in her mind and in her heart. But for a skill to survive, there is a need for base raw material of her choice, kapas or locally grown cotton. Isa dagiti adunga kulay na panait di tabanggat kapag datangan mo. Gamayo's wish is for more young Ilocanos to learn from her and to inherit and carry on the knowledge which she is only a vessel of. Tatinda kang mumanta, bakita mo tunayan di mamo no ababati diagkon no na manayong pay no madanong ko ti sangagasutawan no saan minisungay karkararag ko na po Diyos no manayo na kailang agyaw kaya po mapayag pay. Anong dati rigat ko sa tikinabakit. Magdalena is a master of a wide range of repertoire. She can do many designs, techniques, color combinations that a single weaver will not be able to do. So she's really very unusual. That was what made her stand out from all the others. Also the refinement of her technique. So again, quiet person, but beautiful textiles.
solidarity is really a very strong sense of community. They really are able to build strong sense of solidarity among themselves. That's why when you look at Ilocano structures, they're quite simple. Even the churches show these structures. There are very few ornaments. What you see is the solidity of structure, simple and compact. Anything compact is more durable. So this is what I can say about Magdalena Gamayo. She really showcases the best of the Ilocano mind. In the work of Magdalena Gamayo, we see how physical frailty and age have not hindered her from continuing to weave and to teach. In the work of Teofilo Garcia of Abra, we see how a close relationship with nature can shape a practical object of endurance and beauty. A gourd hat may seem like a simple thing, an item dismissed as a folksy Filipiniana. But in the creations of Teofilo Garcia, an Ilocano living in San Quintin, Abra, the gourd hats or tabungao that he creates are a result of agricultural knowledge, time-honored and functional design, and simple but pleasing aesthetic sensibilities. What others may see as just a hat is in fact an object that shows just how deeply traditional Filipino craftsman was attuned to his environment. For Garcia, it all begins with growing the perfectly spherical upo. Duwa nga klase ti panagara ti marami na kalulong. Para ti manalon, simple laeng. Tabungaw, oser, why, bansa. Ti may kadwa, para ti opisyal, ang rugimot lang ti tabungaw, poser, why, mito, ken barnis. Dadya ti pagmulaan, ti pamayak ti dayayen, matulungan ti bugaso, anti fertilizer. Ta iso ti mangpatintas ti mangparitat panagdakkel ti tabungaw. With a perfect gourd to work with, he now begins the process of creating a hat. Malpasen nga maani rin yung tabungaw. Ragadyan nga agkatwa. Pagkatapos, ang pasananay dyan, no malungsot dalusan. No madalusanen ipamaga. Apaman nga mamagaan, mabalinin nga singun para aramihin na kaluluwi. No madisinyon, nakasagana mo ta dyan, lingkan, sakam, rapan, sa gusto. Papasan na nga ma-assemble.
pa na gusto mo rin dyan decoration. So, yan dito. Diyan na dyan barnis. Dyan barnis. Makalong manakap. Gana nga tumangko. Kasi pananguray mo itatangkong na baka makabulan. Makabulan pa 1 month. With the Gamaba recognition came the sudden resurgence of interest in the hat as a statement of one's identity, as well as a need for Teofilo to pass on his knowledge. Ito yung damamam na natuting anak na di National High School sa King. Ito pang isok ko mo. You know, it's very rare that you find a person who becomes interested in one seemingly curious item, a hat, no, made of gourd, and you know, he single-handedly was able to really master the skills necessary for making very strong hats. The tabungaw of the people of the Tingians, and if you look at the surface, the hat seems to be simple, but if you look underneath the hat, it's very intricate. And one thing good about Teofilo Garcia is that he was able to really impart his knowledge to the young kids in his community. Now it's part of the school system. I think the Department of Education in his region was able to make the tabungaw making part of school curriculum. And so I don't think this tradition will disappear anytime soon, simply because of the way he was able to teach the young people in his community how to make the tabungaw. He's really an unusual person because since the time that he was awarded, they have been able to put together a program in elementary school. Practical arts, 1 whole year yata or 1 semester of curriculum based on his hat weaving. Now, and it's very interesting kasi the planning starts with the planting of the upo. They start with the planting of the upo, and then he teaches them. It's a special variety of upo, not any variety will do. And then yung harvesting, and then yung collecting of materials, and there is a curriculum. So he's really an unusual person to be able to do that and to teach it. He teaches it in the elementary school in his community. For me, that's the ideal, really, of Gamaba. So you have to give it to him. He's such a quiet man also. Alan Sasaklag was given the award in the year 2000 because he was a dancer, very good dancer. Alan Sasaklag is also a musician, no? He knows how to play the nose flute of the kalinga, gangsa, the kolitong of the kalinga, and many other instruments of the kalinga. So he's a master of the musical instruments of the kalinga and of the dances and architecture. Indeed, Saklag, a native of Lubuagan,
is very different from the other Gamaba masters in that he is devoted to preserving not just a particular aspect of his culture. His passion covers dance, music, chanting, architecture, spiritual and social rituals of the Kalinga. The Awichon village in Lubuagan is his own tribute to the Kalinga culture he grew up loving. Para ma-preserve ang kultura, sa sarili kong gastos, ginawa ko na ito. Bumili ako ng lupa dito. Walang tao dito noon at walang tubig dito. Kaya parang itong lugar na ito ay plateau, parang mesa, Awichon mesa. Yan. So ginawa ko ito at my own expense. Pag may kaunti akong pera, naghahanap ako ng tao dito para magtrabaho. Binibigyan ko sila ng dito kumakain at binibigyan ko sila ng parang sahod nila. At ano man ang pwede kong ibenta, basta lang matapos ito, ibenta ko. Ibang rice terraces na maliliit, kung may baka, animal ako na kalabaw, ibenta ko para lang may gastusin dito. Sarili kong ginawa para ma-preserve ang kultura. Noon, pag lalo na kung successful ang kayo sa tribal war, isa yun na parang victory dance. Ang isa, kung may parang piyesta ganun, pues sumayaw at may parang mag-asawa, parang wedding parang pwede rin yun, sumayaw. Pero nag-umpisa noon yung sayaw na iyon sa victory dance sa tribal. Kaya walang ngumiti kasi warrior. Pati babae walang ngumiti sa sayaw na yun, tachok. Puwera yung salip na ang tawag namin doon ay salip, yung parang courtship na babae at lalaki. Moy ja ipaila, oh moy ja ipaila, elala, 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 Kalinga, kopyan ja ikalinga, elala. Nung bata ko, interesado ako sa sound ng gang. Pati yung mga kanta namin, mga parang yung ballad, yung mga victory song, yung kanta para sa namatay na matanda, yun mga salidumay, ganun. At hanggang lumaki ako, yan pa rin ang kwan. So, nung nag-aral ako, parang palagi akong naughty. Parang gusto ko yung moving. So, hindi ako nakapag-graduate ng college dahil foolish nga ako, naughty ako noon. Pero pagdating sa dance, kanta, magaling ako doon. Kaya inisip ko na yan na yata ang gift ko kay Lord. Kaya hindi parehas ang gift ni Lord sa mga tao. Lalo dakon ilugwagin. In Alonzo Saclag, we see a Filipino who is passionate about the preservation of all aspects of his culture, and the passion, even at his age, seems unabating. The establishment and training of the Kalinga Budong dance troupe he established is easily the most accessible form of learning for both his Kalinga participants and his eager audience. Gay ayayam kul palilong malesebok silobrong Alonzo Saclag's commitment to preserving the culture of a warrior society may strike some of us as anachronistic. What is he truly reviving? Courage, cultural pride, the memory of a journey that as people have taken from being members of a tribe to being part of a nation. Rasakin ta ipapas
That through hell and high water, he holds these huge festivals and workshops in Kalinga. And that means he's a good organizer. He calls together not only his community, but now I think neighboring communities. They come together, they have their festivals, and they compare and contrast, and they do this all in the spirit of oneness. Now, in the Cordilleras, this is very important. No? There are few people that can call together such groups. And so the fact that he calls them, and then the topics, sometimes it's for an instrument making festival, sometimes it's for a dance festival, sometimes it's for singing. But I have on several occasions marveled at the fact that he is capable of doing this. It's hard to do. Yeah. Ayo insalido may diwas. Earlier, I asked, what can we learn from the Gamaba awardees from Northern Luzon? Well, we may not learn the intricacies of weaving a kusikos pattern, nor understand the social fabric of a traditional warrior society, nor the way of making a hat from a gourd. These are the end products of their work. What we can learn from, what will be most useful and relevant to our lives today is the humility and the perseverance with which Alonzo Saclag, Magdalena Gamayo, and Teofilo Garcia have lived their lives. Theirs is a hard choice. In the face of a changing world, they've quietly gone on, doing what they love. They sought no acclaim, no recognition, no honor from a world that has yet to learn how to look and value what they stand for. Yet, slowly but surely, the recognition has come. The state, through the National Commission on Culture and the Arts, has seen to that. It is up to us now to acknowledge the gift that they have given us and to say thank you for choosing to be bearers of Dayaw, our knowledge, our pride.